이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 계시록 21장 1절부터 8절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Pahayag, chapter 21, verse 1 to 8. 우리 한 절씩 교독하십시다. Salita po nating basahin. 또 내가 새 하늘과 새 땅을 보니 처음 하늘과 처음 땅이 없어졌고 바다도 다시 있지 않더라. At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem na bumababa mula sa langit, buhat sa Diyos, gaya ng isang babaeng ikakasal. Siya'y nakabihis at nakahanda sa pagsalubong sa kanyang mapapangasawa. 내가 들으니 보좌에서 큰 음성이 나서 이르되 보라 하나님의 장막이 사람들과 함께 있음에 하나님이 그들과 함께 계시리니 그들은 하나님의 백성이 되고 하나님은 친히 그들과 함께 계셔서 At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Wala ng kamatayan, dalamhati, pagtangis at paghihirap sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. 보좌에 앉으신 이가 이르시되 보라 내가 만물을 새롭게 하노라 하시고 또 이르시되 이 말은 신실하고 참되니 기록하라 하시고 Sinabi rin niya sa akin, naganap na. Ako ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas. Ang sino mang nauuhaw ay bibigyan ko ng tubig na walang bayad mula sa bukal na nagbibigay buhay. 이기는 자는 이것들을 상속으로 받으리라 나는 그의 하나님이 되고 그는 내 아들이 되리라. Subalit para naman sa mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng mga kasuklam-suklam na bagay, mga mamamatay tao, mga nakikiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang magiging bahagi nila ay sa lawan ng nagliliyab na apoy at asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. Amen. 새 하늘과 새 땅에 대한 소망이라는 제목으로 주께서 주시는 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe mula sa Panginoon na may pamagat ang pag-asa para sa bagong langit at bagong lupa. 지금 세계 기독교 우리 교회의 근본 문제는 이 하나님과 나, 교회와 나 사이를 정교화 시켜버린 데 문제가 있습니다. Ang problema ngayon ng mga mananampalataya na dumadalo sa mga iglesia ay ang kanilang relasyon sa Panginoon ay relihiyoso lamang. 하나님과 우리 사이가 정교화된다. 그건 이제 우상 숭배나 마찬가지예요. Kung ang ating relasyon sa Diyos ay relihiyoso lamang na pagpapakita, matatawag natin katulad dito na pagsamba sa Diyos-Diyosan. 그렇기 때문에 예배 때 나와서 하나님의 말씀을 받는데 이걸 목사의 설교로 받습니다. Kaya nga sa pakikinig nila o pagtanggap nila ng mensahe sa pagsamba, parang sermon lang ito ng pastor. 그러면 아무 변화가 일어나지 않아요. Kung gayon, walang anumang pagbabago magaganap. 이 시간 하나님의 말씀을 하나님이 내게 주신 말씀으로 잘 받으시기를 바랍니다. Pero nawa ngayon sa pagtanggap natin ng mensahe, ay mapakinggan natin yung mensahe na binibigay mismo ng Diyos sa atin. 여러분 거짓말로 듣지 말고 하나님의 말씀은 사실로 이 세상은 없어지더라도 말씀은 그대로 살아있고 성취됩니다. Huwag nating pakinggan to na isang kasinungalingan, kundi ito yung salita ng Diyos na mananatili, mawala man ang mundo, dumating man ang katapusan, nariyan pa rin ang salita ng Diyos. 우리가 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하여 믿어야 될 이유가 무엇입니까? Ano ba yung dahilan na kailangan nating tanggapin si Yesu Cristo at sampalatayanan sa buhay natin? 그래 모든 사람이 하나님께 죄를 범하여 아담과 함께 원죄를 범하여 영원한 지옥 형벌을 선고받아 버렸어요. Ang bawat tao kabilang kay Adan ay nahulog sa uri ng nakasalanan at sinintensyahan sa kaparusahan ng impyerno. 그럼에도 불구하고 하나님 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 우리를 구원하시겠다고 약속하셨습니다. Sa kabila nito, inibig tayo ng Diyos at ipinangako na sa pamamagitan ni Kristo ay ililigtas tayo. 그래서 그 그리스도 언약 붙들고 새 생명 얻어 구원받을 수 있는 기회를 육신의 삶을 사는 기간 동안에 부여받는 거예요. Kaya nga yung tanging pagkakataon ay nasa physical na buhay natin upang tayo ay tumanggap sa Panginoon Kristo, tayo ay mapatawad at maging mga anak ng Diyos. 자주 말씀을 전해도 잘 믿지 않기 때문에 다시 한번 말합니다. Sa katotohanan, marami ang hindi talagang naniniwala dito kung kaya't muli inuulit ko sa inyo. 인생을 사는 목적은 예수 그리스도를 구주로 영접하여 구원받는 것입니다. Ang layunin ng buhay ng tao ay tumanggap sa Panginoon Kristo at maligtas. 하나님께서 지구를 운행하시는 목표도 각 사람으로 아담 안에 있는 모든 각 사람이 이 인생을 살면서 예수 그리스도를 구주로 영접하여 구원받을 수 있도록 하기 위해 지구를 운행하십니다. At ang dahilan bakit pinaiikot ng Diyos ang mundo ay upang ang bawat tao ay tumanggap sa Kanya at tumanggap ng kaligtasan. 그럼 우리는 하나님의 은혜, 사랑으로 예수 그리스도를 우리 구주로 영접하고 이제 하나님의 자녀가 되었어요.
Ngayon, sa biyaya ng Diyos, sa pag-ibig ng ating Panginoon Kristo, tayo ay naligtas at naging mga anak ng Diyos. 하나님의 자녀된 우리는 이제 이 세상에서 남은 인생을 살면서 세상 가치 기준과는 반대의 삶을 살게 됩니다. Bilang mga anak ng Diyos, sa buhay natin dito sa mundo, ito ay kabaliktaran o taliwas doon sa pamantayan ng mundo patungkol sa pagbibigay halaga. 일단 하나님의 자녀는 하나님의 자녀예요. Ang anak ng Diyos ay anak ng Diyos. 세상에 살지만 세상 사람이 아닙니다. Namumuhay man sila sa mundo, hindi sila taga-mundo. 그 세상의 가치 기준이나 세상의 지배를 받지 않아요. Kaya't hindi sila naaalipin na anumang bagay sa mundo o hindi sila nakaayon sa pamantayan nito. 그리스도의 사람으로 사는 것입니다. Namumuhay sila bilang tauhan ni Kristo. 그리스도의 왕 같은 제사장으로 남은 인생을 살아요. At sa nalalabing buhay nila, sila ay nabubuhay bilang ang patotoo ni Kristo. 그게 그리스도 승천 이후에 천년 이 교회 시대를 유지하는 하나님의 방법입니다. Ito yung paraan ng Diyos na sa loob ng 1,000 taon ay panatilihin o i-preserve ang kanyang simbahan. 그걸 계시록을 잘못 보았거나 거짓말하는 악한 마귀에 의해서 벌써 초대교회 때부터 천년왕국이라는 거짓말이 나왔어요. Kaya nga ang Diablo na mali ang pag-unawa o pagtingin dito sa aklat ng pahayag mula pa lang sa panahon ng unang iglesia ay mali na itinuturo patungkol sa 1,000 taon. 그래 온 신학계에도 천천년설, 무천년설, 후천년설 별 거짓말이 다 떠돌고 있습니다. At ngayon, maging sa mga seminaries, andun yung mga iba't ibang katuruan tungkol sa premillennialism o postmillennialism. 하나님 말씀 그렇게 어렵지 않아요. Hindi ganun kahirap o komplikado ang salita ng Diyos. 오늘을 사는 구원받은 우리를 위하여 주어진 말씀입니다. Ito ay ibinigay sa atin na salita upang tayo ay maligtas. 그래 주님 승천하시고 재림하실 때까지가 천년 교회 시대를 이끄는 기간으로 천년을 이야기한 거예요. Kaya nga mula sa panahon ng pag-akyat sa langit ng Panginoon Kristo hanggang sa muling pagbabalik niya, ito yung tinatawag natin na church age o ito yung 1,000 taon. 물론 실질적으로는 지금 2000년이 지나고 있는데 이 성경에서 말하는 천년, 계시록에서 말하는 여러 숫자는요. 상징적이요. 하나님이 우리에게 알아듣도록 주시는 말씀이에요. Sa katotohanan, may natin 2,000 taon na ang lumipas, ngunit makikita natin na lahat ng mga bilang na binabanggit sa Biblia, ito yung mga simbolo na pinapaunawa ng Diyos sa atin. 그래서 교회 시대 천년은 믿는 우리를 왕 같은 제사장이요 하나님의 전권 대사로 이 땅에 전도하는 일에 그리스도의 증인으로 세우며 구원 사역을 이뤄 나가시는 시대입니다. Kaya nga sa panahon na tinatawag natin na church age o yung 1,000 years ng paghahari, ito yung panahon kung saan tayo ginagamit ng Diyos upang maging patotoon niya at mag-ebanghelyo. 그래서 우리는 그리스도의 사람으로 그리스도의 대사로 살기 때문에 이 땅에 어떤 일에 매이거나 속을 이유가 없어요. Bilang tayo mga tauhan ni Kristo, tayo ambassador ng Panginoon, walang dahilan na madaya tayo na anumang bagay sa mundo. 이제 나는 더 이상 나 중심, 돈 중심의 삶이 아닙니다. Hindi na to buhay na nakasentro sa sarili o sa pera. 이제 하나님 사랑, 이웃 사랑 중심의 삶을 살게 되었어요. At ang sentro na ng buhay na ito ay pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. 이게 안 되면요. 갈라디아 2장 20절 나는 그리스도 예수님의 십자가와 함께 죽고 이제는 새로운 부활하신 주님과 연합한 새로운 삶을 사는 이 간단한 비밀을요. 이해도 안 돼요. At kung hindi ito nagaganap sa iyo, hindi mo maunawaan yung sinasabi ng Galatia 2:20 na ikaw ay patay na at pinako nakasama ni Kristo at si Kristo na nabubuhay sa iyo. 근데 오늘날 교회에 나오는 대부분의 교인들이 나 중심 상태에서 나를 위하여 돈을 위하여 건강 성공을 위하여 예수 믿는다고 나와 있는 거예요. Yung karamihan ngayon ng mga dumadalo sa church ay nakasentro sa sarili o sa pera. Dumadalo sila para sa sarili nilang kapakinabangan, magandang kalusugan at katagumpayan. 그걸 종교라고 그래요. Ito yung relihiyong tinatawag. 이제 그 종교에서 빨리 벗어나 Pero 오직 그리스도로 답을 내고 세계복음화 전도의 방향 맞출 수 있게 되길 바랍니다. mabilis na tayo na lumaya sa mga bagay na ito at maging sentro tayo kay Kristo at ang direksyon ng buhay natin para sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 그러면 이제 주님의 최후의 약속인 성령 충만이 우리에게 오게 돼 있어요. Sa gayon, ang dakilang pangako ng Panginoon na kapuspusan na banal na Espiritu ay darating sa atin. 나 충만, 세상 충만의 반대가 성령 충만입니다.
Ang kabaliktaran ng kapuspusan ba ng Espiritu ay pagiging puspos ng sarili mo o ng mundo. 나 충만 세상 충만으로 살면 염려가 많아요. 생각이 많아요. 뭔가 걸릴 게 많아요. Kung ikaw ay puspos ng sarili mo o ng mundo, marami kang alalahanin, marami kang poproblemahin. 그러나 그리스도 우리의 모든 문제 끝났습니다. 이제 그리스도 예수님이 나의 주님이 되셨고 나는 하나님의 자녀가 됐어요. Nung tinapos ng Panginoon Kristo ang lahat ng problema natin at kasama natin siya ngayon at tayo anak na ng Diyos. 이 사실을 붙들고 주님 바라보면 성령께서 나를 주관하시는 거예요. Upang hawakan natin ang katotohanan na ito at mamuhay kasama ang Panginoon, kikilos ang banal na Espiritu sa atin. 그럼 세상에 속을 이유가 없어요. 나에 속을 이유가 없어요. 끝까지 승리하게 돼 있어요. Walang dahilan na madaya tayo ng mundo o ng sarili natin, balit tayo magtatagumpay hanggang sa huli. 그럼 우리의 소망은 주님 재림과 함께 이제 새하늘 새 땅 영원한 천국의 본향의 삶이 이제 보장돼 있어요. At ang dakilang pag-asa natin ay ang muling pagdating ng Panginoong Hesukristo, ang bagong langit, ang bagong lupa, at ang pananahan natin na walang hanggan sa tunay nating bayan. 근데 이 땅에서의 잠깐의 이 삶을요, 뭘 돈에 매이고 가난에 매이고 등신 천체같이 살 이유가 없다고 말이에요. Panadalian lang ang buhay natin sa mundo na ito, ibig sabihin walang dahilan na matali tayo sa sarili natin o sa pera, saan pang bagay sa mundo. 한국에 이제 군대가 이 의무 병력이기 때문에 옛날에는 3년 일단 군대에서 병영 생활을 해야 됩니다. At sa Korea nga, andun yung batas sa kanila na mandatory sa kanila, yung mga kalalaki ay sumailalim sa pagtitrain bilang militar at may 3 taon ito. 그래서 군대에서 하는 말이 있어요. 3년은 거꾸로 매달아도 3년은 그냥 간다. Sabi nila na kahit baliktarin pa ito, 3 taon, kailangan pagdaanan nila yon. 이 제대한 뒤의 삶이 이제 새로운 삶인데 그 군대에서 크지를 못 참고 자살하고 탈영하고 이런 인생이 있었다고 말이에요. May mga dumadaan dito na hindi nila natatagalan yung training at yung iba nagpapakamatay o ilang panahon lang ay tinatapos na ito. 이제 우리 육신의 삶은요, 이 땅에서 왕 같은 제사장으로 그리스도의 증인으로 잠깐 사는 거예요. Sandali lang din ang ating buhay na lilipas sa mundo na ito bilang tayong mga kinatawan ni Kristo. 우리의 소망은 천국 본향 새하늘과 새 땅이 우리가 이제 본격적으로 영원히 사는 것이 새하늘 새 땅입니다. Pero makita natin na ang pag-asa natin ay nasa bagong langit at bagong lupa kung saan ito yung walang hanggang tahanan o bayan natin. 하나님 오늘 그 말씀을 우리에게 주고 계시는 거예요. Ito yung mensahe na nais ibigay ng Panginoon sa atin ngayon. 그래서 첫 번째로 구원받은 저와 여러분은 영원한 본향인 새하늘과 새 땅을 바라볼 수 있게 되길 바랍니다. At sa unang punto nating mensahe, nawa ay tumingin tayo at asahan natin yung walang hanggang tahanan natin ng mga ligtas, ang bagong langit at ang bagong lupa. 그래서 우리를 구원하신 하나님이 최고의 약속이에요. Ito yung dakilang pangako ng Diyos na nagligtas sa atin. 이를 위해서 십자가 부활 이제 이 성령 이 천년 이 교회 시대가 이루어져 나가는 거예요. At para dito ay naganap nga yung pagkapako ng Panginoon Kristo, muling pagkabuhay niya, pag-akit niya sa langit, sa 1,000 taon na lilipas. 그래서 지금도 하나님의 자녀로 살지만 이 어마어마한 하나님의 영광은요, 새하늘과 새 땅에서 영원히 거하는 영광이 우리에게 포장돼 있어요. Bumuhay tayo ngayon bilang mga anak ng Diyos, yung pagsapit natin sa kalangitan, andun yung dakilang karangalan at dakilang kaluwalhatian na nakagarantiya sa atin. 이건 이 땅에서 누릴 수 없는 최고의 기쁨과 최고의 존귀가 주어지는 영광이에요. Yung dakilang kagalakan at karangalan na hindi matatagpuan sa mundo. 이 영광은 이제 이 땅에서 자자분한 작은 일들에 쏘가가지고 종로로 단 게 아니라 거기에서 이긴 자들에게 주어지는 영광이에요. Ito yung kaluwalhatian na ibibigay ng Panginoon sa kanila na magtatagumpay hanggang sa huli at makita ang kanilang pangalan sa Panginoon. 물론 이 모든 건 이제 이 그리스도의 생명책에 기록되어 있는 하나님 자녀들이기 때문에 이 하나님 자녀들에게 주어지는 영광이죠. Dahil nga tayo yung mga anak ng Diyos na ang mga pangalan na nakasulat na sa aklat ng buhay, bibigay ng Panginoon dakilang kaluwalhatian na to sa atin. 하나님이 이 영광을 기뻐하고 사모하기를 원하신다 그 말이에요. Nais ng Panginoon na magalak tayo at asahan natin ang kaluwalhatiang ito. 내가 사는 집이 조금 이제 허술하고 낡은 집입니까? At halimbawa, makita natin yung sariling tahanan natin ngayon na hindi man gano'ng kainam. 그런데 내일 입주할 수 있는 집이 어마어마하게 좋은 집이다. 그러면 오늘 하루 여기 좀 나쁜 집에서 사는 거 괜찮아요. Pero kung kinabukasan, ililipat ka na sa mas magandang bahay, kaya mo nang tiisin ngayon yung magdamag nandun ka sa lumang bahay mo. 이제 언젠가
지금 우리가 살고 있는 이 헌 하늘, 이걸 헌 하늘, 헌 땅이에요. 이건 사라집니다. Ngayon, kung saan tayo nabubuhay, ito yung unang langit, o yung unang lupa, at tayo ay sandali lang dito. 우리가 아담과 함께 하나님께 반역하고 창조 질서를 깨버렸기 때문에 이제는 저주와 재앙이 임한 땅이 이 헌 하늘, 헌 땅이에요. At dahil nga sa pagkakasala ng tao ay sinumpa ang unang langit at ang unang lupa na ito kung saan tayo ay nabubuhay, ngunit ito ay mawawala rin. 이제 아담 안에 있는 모든 각 사람이 이 상황 속에 헌 하늘, 헌 땅 속에 저주 속에 살면서 그리스도 언약 붙들고 구원받는 것이 이제 하나님의 구원 사역이에요. Makita natin mula sa isinumpa na ito na lupa at sa langit ipinangako ng Diyos na tayo ay ililigtas mula dito. 물론 본래 처음 하늘, 처음 땅도 하나님이요 창조하시고 보시기에 심히 좋았더라고 감탄하셨습니다. Nang nilikha nga ng Diyos ang lahat at minasdan niya, sinabi niya napakainam nito. 근데 첫사람 아담과 함께 우리 모두가 하나님께 반역하여 원죄를 범하고 창조 질서가 깨져버리고 저주와 재앙이 임하게 된 것이죠. Kabilang kay Adan, tayo nga ay nagkasala laban sa Diyos at ang lahat ng nilikha ng Diyos ay nahulog sa sumpa. 그러나 하나님께서는 원죄로 인하여 영원한 지옥 경보를 선고받아버린 우리 각 사람에게 그리스도를 통해 구원해 주시겠다는 언약을 세워주셨어요. 이거 그리스도 언약이에요. Kaya ibinigay ng Diyos ang tipan na ililigtas ang bawat tao na sinintensyahan sa impyerno sa pamamagitan ni Kristo. 그래서 모든 각 사람은 그 영원한 지옥 경벌의 집행 유예 기간을 육신의 삶으로 우리가 살면서 구원받을 수 있는 유일한 기회로 사는 거예요. Kaya habang tayo may buhay ngayon, ito yung probation period kung saan may pagkakataon pa tayo na maabsuelto at maligtas. 하나님의 은혜로 우리는 이제 구원받았습니다. Sa biyaya ng Diyos, tayo tumanggap na ng kaligtasan. 하나님께서는 새하늘과 새 땅을 창조하사 새로운 피조물이 된 우리에게 영원한 기업으로 새하늘 새 땅을 맡기시는 거예요. At nilikha nga ng Diyos ang bagong langit at bagong lupa. Ito yung walang hanggang pamana niya sa atin na mga pinagkatiwalaan niya. 이 땅에서 별일이 있더라도 가난이든 질병이든 큰 무슨 일이더라도 묶이지 마세요, 제발. Kaya nga, pakiusap ko sa inyo, anumang karamdaman, anumang kahirapan, anumang bagay, huwag kayong magpadaya at magpatali sa mga ito. 묶이고 어려워한다. 그건 안 믿는 거예요. Kung natatali ka at nahihirapan ka dyan, hindi ka pa tunay na nananampalataya. 그게 묶여서 어려움 받고 있습니까? 그러면 안 믿는 거니까 가장하지 말고 믿는 척하지 말고 예수 그리스도를 구주로 영접하세요. Kung kayo natatali sa anumang bagay at nahihirapan kayo, pakiusap ko, huwag kayong magkunwari na nananampalataya kayo, kundi tunay na tanggapin nyo muli ang Panginoon Jesucristo. 그리고 나서 그 가난 속에 묶임 속에서 영접한 그리스도에 대한 신앙 고백, 사도신경을 계속 좀 고백해 보세요. At yung mga kahirapan o mga tumatali sa inyo upang mapalaya kayo, patuloy niyong ipahayag ang pananampalataya, yung Apostles' Creed. 그럼 그 안에서 그리스도로 충만하면 이상한 일이 벌어져요. At sa loob nito, kung dumating ang kapuspusan ni Kristo sa atin, dakilang bagay mangyayari. 그럼 그 어려움 속에 있는 사람들에게 내가 그리스도의 증인으로 설 수 있는 거예요. Sa gayon, makakatayo ka bilang patotoo sa mga tao sa paligid mo. 이게 하나님의 뜻입니다. Ito yung kalooban ng Diyos. 근데 이것과는 상관이 없이요. 간에 묶여 있어가지고요. 어떻게든 거기서 조금 살아남아 보려고 몸부림치며 세상 사람보다 더 불쌍하게 살아요. Pero wala kang pakialam dito. Ang pansin mo, din sa mga bagay na tumatali sa'yo, na nais mo pa rin magsikap sa mga ito, mas masahol ka pa kaysa sa hindi mananampalataya. 주님 오시기 전 700여 년 전 이사야를 통해서 이사야 65장 17절에요. 새하늘 새 땅이 벌써 거론되어졌어요. Makita natin, doon pa lang sa aklat ng Isaias, sa chapter 65, makita natin doon na ibinanggit na doon ang bagong langit at bagong lupa. 보라 내가 새하늘 새 땅을 창조하나니 이전 것은 기억되거나 마음에 생각나지 아니할 것이라고 하셨어요. Ako yung gumawa ng bagong langit at bagong lupa, ang mga dating bagay ay hindi na alalahanin pa o maiisip pang muli. 새하늘과 새 땅을 창조하신다는 그 말을 창조라는 말이요. 히브리어로 바라인데 창세기 1장 1절의 창조와 같은 단어로 쓰여졌어요. Ang salitang nilikha dito sa Hebrayong salita ay bara. Ibig sabihin nito ay kalintulad ng sa Genesis chapter 1 verse 1 na nilikha ng Diyos ang lahat mula sa wala. 그러면 두 번째로 어린 양의 신부가 나와요. 이 어린 양의 신부는 새 예루살렘으로 내려옵니다.
At sa ikalawang punto nating mensahe, bababa mula sa langit ang bagong Jerusalem. Ito yung babaeng ikakasal sa kordero. 이 새 예루살렘 안에서 나와 있는 걸로 또 뭐 길이가 어떻고 높이가 어떻고 넓이는 어떠며 무슨 보석으로 뭐 금이 어떻고 이걸로 또 세월 다 보내는 이상한 목사들이 있어요. At napakarami rin mga strange, mga kaibang pastor na kanilang pinapaliwanag o nilalarawan nila yung bagong Jerusalem, ganito ang sukat nito, ganito ang taas, ganito ang mga daan, may mga ginto, may mga hiyas, at marami pang iba. 오늘 2절에 보니까 또 내가 보면 거룩한 성 새 예루살렘이 하나님께로부터 하늘에서 내려오니 그 준비한 것이 신부가 남편을 위하여 단장한 것 같더라 그랬어요. Sa talatang 2 ay sinabi, at nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem na bumababa mula sa langit, buhat sa Diyos, gaya ng isang babaeng ikakasal. Siya'y nakabihis at nakahanda sa pagsalubong sa kanyang mapapangasawa. 성경 전체는 예수 그리스도에 관해서 기록되어 있는 거예요. Ang kabuuan ng Biblia ay nasusulat patungkol sa Panginoon Kristo. 그냥 마무리 예수 그리스도 하나님의 어린 양의 신부는 저와 여러분이 어린 양의 신부입니다. At panghuli, sino ba yung babaeng ikakasal doon sa kordero? Tayo at ang simbahan ng Diyos. 이 아담부터 시작한 모든 전 우주적 교회, 어린 양의 신부된 교회가 새 예루살렘으로 하늘로부터 내려와요. At mula sa langit ay bababa ang bagong Jerusalem na siyang ikakasal sa kordero. 간단히 말해서 믿고 이제 이 잠들어 있는 모든 성도들이 전부 첫째 부활에 참여하여 새 예루살렘으로 천국 혼인잔치로 이제 이 준비되는 거예요. Ito yung mga mananampalataya na nauna na natulog sa Panginoon at sila'y bubuhayin muli at makikiisa sila yung bagong Jerusalem na babaeng ikakasal. 원래 예루살렘은 하나님의 이름을 두시기 위해서 택하신 장소였죠. May original na piniling lugar ang Panginoon para dito. 근데 예루살렘은 하나님의 아들을 죽인 저주받은 땅이 되었어요. Makikita natin ang pinatay ang anak ng Diyos ay naging sinumpang lupain ito. 그 예루살렘은 무너졌고 처참하게 망했습니다. Ito ang Jerusalem. Kung kaya Jerusalem nga ay nagiba, nasira. 그 예루살렘의 이름을 사용하는데 하늘에서 내려온 새 예루살렘, 하나님과 영원히 함께하는 거룩한 우리 모두가 이제 하나님의 성전이 되는 거예요. Ngunit makikita natin ginamit pa rin ang pangalang Jerusalem. Ito yung bagong Jerusalem na tayo ng mga naging templo ng Diyos ay banal at ibababa mula sa langit. 새 예루살렘은 지리적인 어떤 도시가 아니에요. At kita natin na ang bagong Jerusalem, hindi lang ito literal na syudad o lungsod. 누구는 이제 황금 좋아하는 사람에게 야 황금 천국에는 길바닥이다 아스팔트 황금 아스팔트다 이 사람아 그런 말을 하는 사람이 있어요. 맞긴 맞아요. May mga tao na mahilig sa ginto, kaya sabihin nila, yung daan doon, yung asfalto doon, parang ginto. Tama ang sabihin yun. 근데 새 예루살렘이 뭔지 모르는 사람이 지금 하는 말이에요. Pero ito yung mga taong di alam ano yung bagong Jerusalem. 우리 각 사람이 이제 아담부터 시작해서 모든 믿고 이제 잠든 우리 모든 각 사람이 새 예루살렘으로 그리스도의 신부로 준비되어져서 내려온 거예요. Mula kay Adan, lahat ng mga mananampalataya na nasa Panginoon, sila ay ihahanda bilang babaeng ikakasal sa Panginoon Kristo. 그 그리스도의 신부를 이제 이 새 예루살렘으로 최고의 보석, 금은 보석 이 모든 것으로 이제 표현해서 말한 게 바로 새 예루살렘이에요. At yung bagong Jerusalem, ito nga ay sinasalarawan na andun yung mga mamahaling hiyas at mga ginto at inihahanda ito para sa kasalan. 우리가 그리스도의 신부로 단장된 것은 외모가 아니라 속 사람의 아름다움이죠. Pero para sa atin na babaeng ikakasal, hindi yung panlabas na anyo, kundi ang napakaganda yung kalooban. 그래서 베드로전서 3장 이 3절 4절도요. 너희 단장은 머리를 꾸미고 금을 차고 아름다운 옷을 입는 외모로 하지 말고 오직 마음에 숨은 사람을 온유하고 안정한 심령에 썩지 아니할 것으로 하라. 이는 하나님 앞에 값진 것이니라 말씀하셨어요. At sinasabi din dun sa unang Pedro 3:3 hanggang 4 na inyong ang pagganday na inyong sarili, hindi sa panlabas lamang na pag-aayos ng buhok ninyo, na paglalagay ng mga gintong palamuti o ng mga damit, kundi ito yung puso ninyo na ihanda nyo na walang kapintasan at may pagpapakumbaba sa harapan ng Diyos. 그래서 아담으로부터 시작된 모든 구원받은 이 하나님의 자녀들의 모임을 교회라고 그러고 우주적 교회, 이 우주적 교회가 새 예루살렘으로 이제는 표현된 거예요. At ito nga na tinipon ng Panginoon na kanyang simbahan o templo niya, ititipon ito yung bagong Jerusalem. 그러면 세 번째로 새 예루살렘이 된 모든 성도들은요 하나님과 영원히 함께 거하게 돼요.
At pangatlo, ang mga mananampalataya ay mananahan magpawalang hanggan kasama ang Diyos sa bagong Jerusalem. 자, 그러면 만물의 영장인 사람의 반역으로 창조 질서가 깨져버렸죠. Una, dahil sa rebelyon ng tao ay isinumpang lahat ng nilikha ng Diyos. 근데 지금 사람들은요, 그 깨진, 창조 질서가 깨진 이곳에서 이제 내가 나의 주인 되고 내가 더 많이 차지하려고 몸부림치며 살고 있어요. Pero dito sa lupa na nasira at isinumpa ay nagsisikap ang tao na mag-isentro sa sarili at angkinin ng maraming bagay para sa sarili. 그래서 보다 많이 차지하려고 생존 경쟁하는 게 세상에서의 법칙이 돼 있어요. Kaya nga ngayon sa batas ng mundo na umiiral ay kailangan na mas magaling ka kaysa sa iba para ikaw ay mas mag-survive kaysa sa iba. 그러면 새 예루살렘을 지금 말하면서 지금 현재 우리가 살고 있는 이 지상의 영적 상황을 지금 말하고 있는 거예요. Yung tinatawag natin na spiritual na kalalagayan nito ng mga tinawag ng Panginoon ngayon. 이 지상은 아담을 속였던 이 마귀와 악령들이요, 이 무법천지의 임금 자리를 차지하고 있어요. Kita natin na ang dumaya na Diablo kay Adan noon, ngayon ay kinuha ang posisyon ng pagiging hari at siya ang kumukontrol sa sanlibutan. 이런 상황 속에 살고 있는 사람들이 그리스도를 통해 구원받을 수 있는 기회로 사는 거예요. At ang mga tao na bubuhay ngayon, sa pamagitan ni Kristo, lamang sila makatagpo ng kaligtasan. 그래서 십자가 부활, 이제 이 승천 이후에 재림 오시기까지 이 구원 사역을 완성하시는 모습이 이제 천년 교회 시대인데 그 완성된 모습이 계시록 오늘 21장, 22장의 모습입니다. Makikita natin sa pahayag, chapters 21 hanggang 22, na binabagit dito yung kaganapan ng kaligtasan na kung saan itinawag tayo ng Panginoon mula pala sa pagkapako ng Panginoon, sa muling pagkabuhay, sa pagkakatsalaan, hanggang sa muling pagbabalik niya. 그래서 우리는 창세기를 통해서 처음 시작부터 이 계시록을 통해서 마지막까지 그 여러 과정들을 전부 성경을 통해 총망라해서 딱 알게 됐어요. Mula sa pasimula hanggang sa katapusan na mga kaganapan, lahat ito pinaalam sa atin mula dito sa Biblia. 그러면 헷갈릴 이유가 없잖아. At walang dahilan na malito tayo. 근데 이건 안 믿고 지나가고 거짓이고 안개처럼 사라질 이 세상 것들은요, 굳게 붙들고 가난을 붙들고 유지하고 그 빼라 하며 살고 있는 이게 마귀에게 쏘가 있는 거죠. May maraming tao na hindi talaga nananampalataya dito. At sa halip, yung mga bagay na lilipas sa mundo na parang usok lang na mawawala rin naman, ito yung pinagsisikapan nila ng kanilang buhay at ng kanilang panahon. 여러분 빼라 없어도 괜찮아요. Okay lang kahit wala kang pera. 왜냐 그리스도 예수님이 내 안에 계셔. Dahil nasa iyo ang Panginoon Kristo. 그래서 이제 하나님의 위로와 사랑과 아름다운 사귐이 충만한 삶이 우리에게 보장돼 있어요. Kaya nakagarantiya sa atin ang pag-aliw ng Diyos, ang pag-ibig niya, at ang napakagandang ugnayan natin sa Kanya. 그게 4절에 기록되어 있잖아. Hindi makita natin sa talatang 4. 사망이 없어요. 애통하는 것 없어요. 고가는 것 없어요. 아픈 것 없어요. Na sinabi doon, pagsapit natin, papahirin ang bawat luha sa mga mata, walang kamatayan, dalamhati, pagtangis at paghihirap. 요거 없는 것을 유토피아라고 그래요. Utopia ang tawag sa lugar na kung saan wala na mga ito. 요거 있는 세상을 디스토피아라고 그래요. Ngunit ang mundo kung saan mayroon ito ay dystopia ang tawag. 여러분 우리는 유토피아를 넘는 어마어마한 하나님의 영광 세원을 새 땅을 보장받았어요. Tayo nga ay ginarantayahan na doon sa utopia na inihanda ng Panginoon para sa atin. 그러면 이 디스토피아, 저 사망, 애통, 고가는 것, 아픈 것, 가난 있는 이 세상에 그리스도의 증인으로 하나님이 우리를 사용하시는 거예요. Ngayon sa mundo na ito kung saan nandun ang kamatayan, dalamhati, pagtangis at paghihirap, tayo ginagamit ng Diyos bilang patotoo ni Kristo. 그러면 그리스도의 증인된 사람들이 맨날 울고 다니고 맨날 어려워하고 아이고 예수 믿으면 저런갑다 다른 사람도 못 믿게 만드는 천국 문을 가로막고 있는 일에 내가 쓰임받을 수가 있는 거예요. Pero kung tayo tauhan na ni Kristo, ngunit lagi tayo naman yung umiiyak, lagi tayo naghihirap, ay makikita ng mga tao na ayaw nilang maging katulad natin at parang tayo pa yung humaharang doon sa pintuan ng langit. 아이고 선교사님 그래도 우리는 너무 어렵습니다. Sabi namin, missionary, sobrang nahihirapan po ako ngayon. 그래 너무 어려우니까 더더욱 그리스도만 바라보세요. Kung lalo kang nahihirapan, lalo kang higit na tumingin kay Kristo. 결론 내립니다. 재림하실 주님은
만물을 새롭게 하신다고 5절 6절에 분명히 말씀하셨어요. Sa konklusyon, makikita natin sa mga talatang 5 hanggang 6, malinaw na sinabi ng Panginoon, babalik siya at pagpapanibaguhin niya ang lahat ng bagay. 하나님이 창세기 1장에 천지를 직접 창조하셨음을 선포하셨습니다. Sa Genesis chapter 1, ang Diyos mismo nagpahayag na siyang lumikha sa langit at sa lupa. 그러면서 이 마지막 때요, 하나님이 다시 또 선포하시잖아요. 보라, 내가 만물을 새롭게 하노라. At muli, makikita natin sinabi ng Panginoon na masdan ninyo at gagawin kong bago ang lahat ng bagay. 이를 위해서 주님은 우리와 새 언약을 맺으셨습니다. Para dito ay binigay na Diyos sa atin ang bagong tipan. 옛 언약, 그 선악과의 언약이요. 이건 먹지 마라. 그러면 영원하리라. 그거였어요. Sa lumang tipan ay sinabi, huwag mong kainin itong buong nakalam na mabuti at masama at ito'y magiging magpawalang hanggan. 아담과 함께 우리 모두는 그 언약을 지키지 못하고 깨버렸습니다. Pero hindi ito nagawang sundin ni Adan at ang lahat ay nasira. 그러나 새 언약은 다르잖아요. 예수께서 내가 다 이루어 놓았으니 믿기만 하면 된다. Pero iba ang sinasabi ng Panginoon sa bagong tipan, tinapos ko na ang lahat, manampalataya ka lang at ikaw ay maliligtas. 그 언약 붙들고 우리는 믿음으로 거듭나 새 사람인 그리스도의 사람이 되었어요. Sa paghawak natin dito at pananampalataya, tayo nga ay pinanganak na muli, naging tauhan na ni Kristo. 내 어려움을 그리스도께 좀 맡기세요. Yung mga kahirapan mo, isuko mo na sa Panginoon Kristo. 그러면 내가 그리스도의 증인으로 서는 거예요. Sa gayon, makakatindig ka bilang patotoo ni Kristo. 이 말도 못 알아먹겠습니까? Pero hindi maintindihan to ng mga tao. 그럼 그냥 세상 나가세요. So, umayo ka sa mundo. 예수 믿는 척하지 마세요. Huwag kang magkunwaring naniniwala ka kay Kristo. 예수 그리스도를 믿는 자들은 누구든지 새로운 피조물이 됩니다. Sino mang nanampalataya sa Panginoon Kristo at nakipag-isa ay bago ng nilalang. 고린도후서 5장 17절 보세요. 그런즉 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. 2 Corinto 5:17, sino mang nakipag-isa kay Kristo ay bago ng nilalang, wala na ang dati, siya ay bago na. 여러분 예수 그리스도를 구주로 영접하셨습니까? Tinanggap niyo na ba ang Panginoon Kristo? 그러면 옛사람과는 전혀 다른 새로운 사람 하나님의 자녀가 된 거예요. Sa gayon tayo naging anak na ng Diyos, nagganap ng iba kaysa sa lumang pagkatao natin. 그럼 누가 새하늘과 새 땅으로 들어갈 수 있습니까? Sino ang maaaring pumasok sa bagong langit at bagong lupa? 나중심, 세장중심, 가난, 질병, 어려움 이게 썩지 않고 여기서 이기는 자가 들어가는 거예요. Yung mga hindi nadayan paging sentro sa sarili, sa pera, karamdaman o kahirapan, sila na nagtagumpay sa mga ito ang makapapasok doon. 그래서 7절 보세요. 이기는 자는 이것들을 상속으로 받으리라. 나는 그의 하나님이 되고 그는 내 아들이 되리라. Kaya nga sa talatang 7, sinabi, ito ang makakamtan ng magtatagumpay. Ito yung pamana ng Diyos, ako'y magiging Diyos niya at siya na may magiging anak ko. 그래서 신앙생활을 영적 전쟁이라고 그래요. Kaya sinasabi natin, ang buhay pananampalataya natin ay spiritual na pakikipaglaban. 내가 맨 땅에 헤딩하듯이 그냥 싸운다. 그러면 어렵겠지요. Kung ikaw sa sarili mo, literal makikipaglaban ka, mahirap. 예수께서 십자가 부활로 완전히 승리하신 싸움이에요. Ito'y labanan na pinagtagumpayan na mula sa muling pagkabuhay ng Jesucristo. 우리는 그리스도의 승리의 깃발 들고 그리스도만 하면 되는 거예요. At ang gagawin lang natin, dalhin natin ang bandera ng katagumpayan ng Panginoon at ipahayag si Kristo. 이걸 믿음의 삶입니다. Ito yung buhay 이제 pananampalataya. 내가 주인 아니잖아. Hindi ikaw ang Panginoon. 예수님이 나의 주인이잖아. Si Jesucristo ng Panginoon mo. 예수님은 내 모든 문제를 해결하셨잖아. Nilutas na ni Jesucristo lahat ng problema mo. 예수님은 하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 왕 중의 왕이시잖아. At si Jesucristo ang hari ng mga hari na may kapangyarihan sa langit at sa lupa. 그 예수님이 내 이름으로 무엇인지 원하는 대로 구하라고 말씀하셨잖아. At sinabi ng Panginoon Jesucristo, hilingin niyo anumang bagay sa pangalan ko. 이게 흑암 세상과 싸워 이길 수 있는 비밀을 주님이 내게 그리스도 이름으로 주신 거예요. Ito yung sikreto na magtagumpay tayo laban sa kapangyarihan ng kadiliman, tawagin ang pangalan ng Panginoon Jesucristo. 아멘입니까? Amen. 아멘을 크게 해야 돼. Dapat lakasan niyo yung amen niyo. 우리가 주 예수 그리스도의 크고 놀라운 사랑을 믿고 누리며 주신 말씀 붙들고 묵상하면요. 당연히 성령 충만은 오게 돼 있어요. Kung nananampalataya tayo at nararanasan natin ang dakila, kamangha-manghang pag-ibig na ating Panginoon Jesucristo at humawak tayo sa salita niya, binubulay ito, ang kapuspusan ng Banal Espiritu darating sa atin. 이제 나 중심이 아니라 그리스도 중심이요. 성령 충만 누리면요. 하나님을 마음을 다하고 뜻을 다하고 성품을 다하여 하나님 사랑이 될 수 있어요. Kung hindi tayo nakasentro sa sarili natin sa halip ay sa Panginoon, darating ang kapuspusan ng Banal Espiritu sa atin at magagawa natin na mahalin ng Diyos ng buong puso, buong pag-iisip, at buong kaluluwa natin. 그럼 하나님의 사랑이
되는 하나님의 사랑 안에 거하는 성도들에게 당연히 따라오는 게 이웃사랑이에요. At kung nananahan tayo sa pag-ibig ng Diyos, natural na magaganap ang pag-ibig sa kapwa natin. 이 이웃사랑의 삶을 구체적이며 실질적으로 살게 되면 모든 필요한 것들요 하나님이 공급을 하십니다. At sa pamumuhay mo na may pagmamahal sa kapwa mo, ang pinaka-practical na paraan, ipoprovide ng Panginoon lahat ng kakailanganin mo na masagana. 지금 여러 가지로 어렵습니까? Nahihirapan ba kayo hanggang ngayon? 그럼 빨리 점검하세요. 이웃사랑 노트 내가 지금 어떻게 갖고 있는가를 점검하세요. Kaya check nyo yung sarili nyo. Paano nga ba? Meron ba talaga akong listahan? May notebook ba ako ng mga taong papanalangin ko? 내 가족이나 친척이나 내 주변에 알고 있는 사람들 이름 적고 그들을 위하여 기도해주며 일주일에 한 번씩은 찾아보는 이 노트를 지금 내가 관리하고 있는가? Kapamilya mo, kamag-anak mo, mga kakilala mo, tao sa paligid mo, may listahan ka ba ng pangalan nila? At binibisita mo ba sila kada linggo? 이 노트 관리가 안 되는 사람은 미안합니다. 아직 불신자예요. Kung wala ka pa rin ng notebook na to, wala kang minamanage na ganito, I'm sorry to say, katulad ka ng hindi mananampalataya. 아이고 목사님 뭔 말씀을 그렇게 심하게 하십니까? Sir, masyado naman yatang matindi yung salita nyo. 더 심하게 해야 돼요. Dapat na mas higitan pa nga eh. 금액을 빨리 넘어야 된다니까. Dapat na malagpasan na natin yung level na to. 그래서 처음부터 끝까지 우리 이 영원한 본향까지 보여주신 주님은요, 우리에게 끝까지 믿음으로 승리하기를 원하세요. Nais ng Panginoon na tayo ay magtagumpay hanggang sa huli. 그럼 둘 중에 하나예요. 우리가 사탄과 이 죄 하나님 없이 뭔가 돈, 나 여기에 빠지면요, 결국은 구원과 상관이 없어요. Dalawa lang maring piliin ng tao. Una, siya ay mabigo at mahulog siya sa mga panunokso ni Satanas, sarili niya, sa pera. 그래서 오늘 8절에요. 불과 유황으로 타는 못에 던져지는 둘째 사망이 기다린다 이 사람아 하고 경고한 거예요. Yung sa talatang 8, andun yung babala sa atin na naghihintay ang pangalawang kamatayan. 이제 그러면 우리는 어떤 인생을 살아야 되겠습니까? Mula ngayon, anong klase ng buhay ang dapat isa pamuhay mo? 그래요. 다시 강조하지만 당연히 하나님 사랑, 이웃 사랑 Ulitin ko sa inyo. 누리며 새하늘 새 땅을 사모하며 사시기를 바랍니다. O nararapat lang na mamuhay tayo na may pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa kapwa natin, at ang pag-asa natin ay nasa bagong langit at bagong lupa. 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Jesucristo na may magtagumpay kayo. 기도하십시다. Tayo manalangin. 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 이제 처음부터 마지막 영원한 저 새하늘과 새 땅의 소망을 저에게 보여주시고 부어주심을 감사합니다. Salamat po na pinakita at binigay niyo po sa amin ang mula sa pasimula hanggang sa bagong langit at bagong lupa. 이 땅에 눈에 보여지는 세상 것들로 인하여 앞으로는 절대로 속지 않게 하옵소서. Mula ngayon, nawa hindi na kami madaya na anumang pisikal na bagay na nakikita namin sa mundong ito. 새하늘과 새 땅의 소망을 붙들고 왕 같은 제사장으로 그리스도의 증인으로 이 땅을 살게 하옵소서. Panghawakan po namin ang pag-asa sa bagong langit at bagong lupa. Mamuhay kami bilang mga mahaligang saserdote at patutuo ng Jesucristo sa lupang ito. 이제는 막연히가 아니라 구체적으로 하나님 사랑, 이웃 사랑의 삶이 사실적으로 누려질 수 있도록 축복하옵소서. Pagpalain niyo po kami na hindi bahagya lang, kundi tunay na makatotohanan, maranasan namin ang pag-ibig sa Diyos sa pag-ibig sa aming kapwa. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 Ang 기도하옵나이다. dalangin sa pangalan namin pa Jesucristo. 아멘. 아멘. Amen.